Hello guys! Welcome back to our channel. It's me again, your girl, Aliyah. So for today's vlog, i-unbox natin ang parcel ko galing pang overseas from Shopee. So, hindi ko siya dinala ngayon kasi nandun sa bahay. Ipapakita ko na lang sa inyo ang picture niya. Ito. Yan. So, i-unbox natin siya ngayon. And I'm very excited kasi matagal ko na tong gustong bilhan. And I'm very grateful for it. So, kung gusto nyong makita kung ano yung parcel na binili ko from Shopee, please keep on watching. Weird yung tamat eh. Na. Keme. Yay. Ano ba? That. Wow! So, ito yung booklet, instruction booklet. Tapos, oh my gosh, ang ganda. Ito yung Epilator. Tapos, ito yung body niya. Ito yung Epilator head. Tapos, may charger tayo dito. At ito yung brush na ibabrush natin para mawala yung mga hairs sa ating machine. Tapos, ito naman yung ito na lang. Ito yung trimmer. Ito yung trimmer head. At ito naman yung shaver natin. So, ito yung callus remover para sa mga kalyo natin sa paa. At para sa mga hindi nakakaalam kung ano itong Epilator, ang Epilator ay isang maliit na machine kung saan binubunot niya yung mga hair natin from the roots. So, sa mga hindi pa nakakatry nito, gaya ko, kakabay kayo nito sa Shopee na nagre-range yung mga prices from 200 to 1,000. So, kung ayaw nyo na magbunot ng isa-isa, mag-pluck, so mag-epilate na kayo. So, try natin. Tapos, ito naman, okay, off na muna natin. So, may dalawa siyang option. Ito parang yung fast. At ito naman yung fastest speed niya. So, yan. So, as you can see, may mga tweezers siya dito. Yang mga aluminum na yan, or ano bang tawag dyan, yan yung mga small tweezers na magpupull out ng ating hairs from the roots. Pwede siya sa arms, sa bikini lines or bikini areas, sa legs, sa armpits, pwede.
So, yun lang. Hello again guys! Kung nagustuhan nyo yung unboxing natin for today's vlog, please give us a big thumbs up and don't forget to subscribe our channel. Bye!